centuries, bricks have been the cornerstone of construction. Here in Santa Barbara, bricks have shaped not only homes and buildings, but the town itself. Let us discover this art and craft standing strong over the years. Yung unang-una po na gagawin nila, sir, mag-aakot sila ng lupa doon. Bali, pag napino po yung nasa gitna, tapos yung nasa gilid hindi pa po pino, inaano ng tao yon, nilalagay sa gitna para yung kalabaw, ikot-ikutin na naman niya. Pagkatapos nun, magiging ganyan po siya, tatakpan ng plastic para hindi po siya matuyo. Bali, magiging ganito po siya, tapos i-pre-press na po para po masiksik yung lupa, hindi siya magbasag-basag. Patutuyin na parang ganun rin po, nakasalang na ganyan po, para po hindi siya mag-crack. Kasi pag nagagatungan na po yung basa, limbawa ganyan, pinasok namin, mag-crack-crack po siya. Pero pag tuyong-tuyong ganun, solid na solid po yung pagkaluto. Bago mapuno yung pugon, pausukan namin ng 3 araw to 4 days. Usok muna yun, parang tinapaswa. Pag natuyo na po yun, tapos halimbawa papaspasan na ng apoy, lagyan ng maraming kahoy para yung apoy umakyat kagad. Bali 3 days and 3 nights. Babantayan mo rin po yan. Kasi pag bumaba yung apoy, hindi na po yan maluluto. Merap nang habulin yung pagluluto dyan. Noon nilang luto na yan, titigilan na po. Ilalabas namin dun sa labas, i-display namin. Kung maraming order, direkta na sa truck. Bali, sa isang buwan, 2 beses po kami magsalang tapos maggatong. Yung kalidad talaga, maganda po siya. Baliktad kasi yan pag halimbawa, malamig yung panahon, mainit po yan. Pero pag mainit yung panahon, malamig din po yan. Kasi kung hindi ka magtitiis na ngayon, wala talaga. Kaya tiis-tiis lang muna. Inaanyayan ko po yung buong Pangasinan po na bumili ng aming factory bricks. Gawang Santa Barbara po. Ang paggawa ng isang batch ng mga bricks ay inaabot ng 2 linggo. Ang finished products naman ay nagkakahalaga ng 6 pesos to 18 pesos kada piraso. Ang kanilang mga produkto ay kilala hindi lang dito sa Pangasinan dahil umaabot din ang mga ito sa iba't ibang parte ng bansa. Brick making has been passed down from one generation to another, a part of the brilliant architecture everyone admires, a labor stacking up communities together, and a legacy shaping Santa Barbara one brick at a time.